Hello, good morning. Almusal po tayo, kain tayo. Ito po yung ulam ko. Danggit. Maliliit na danggit. So yung mga estudyante ko po ay umalis na. Yung kasama ko dito ay yung bunso ko. Yung bunso ko po, yung kasama ko. Natulog pa rin. Masarap yung danggit, kaso maliliit nga lang. Parang maga yung mata ko kasi puyat po ako, ipon ng tubig kaninang 2 AM hanggang 5. Sige po, kain muna ako. Okay, good morning ka sa kanila. Good morning ka sa kanila. Good morning. Good morning. Kagigising lang ni John Bert. Si John Bert kasi ay laging late matulog. Anong oras ka ba natulog kagabi? Ha? Minsan 1. Kasi yun po yung parang routine niya na matutulog ng 1 AM, 2 AM. Kahit wala siyang ginagawa, talagang yun po ang tulog niya. Kaya nagigising din siya ng late. Kaya i-unbox namin yung order ko na ano po ito, cellphone holder. Kasi yung mga anak ko, yung 4 na girls, minsan nag-aaway-away ng holder ng cellphone. Kasi kapag nagre-research sila, may ginagawang assignment, gusto nila yung nakatayo yung cellphone sa harapan nila. Yung holder na iba, nasira na, tapos itong isa na napapatungan ng cellphone ko, yun na lang talaga ang natitira. Kaya nag-order ako. Ito po ay ano lang, 148. Free shipping na siya. Tingnan natin kung maganda ba ito. Ano, 4 yata ito. Ano lang ito eh. 38 na ata yung isa. 38 ba? Ito po. Parang matibay siya. Hindi siya basta-basta mabasag. Kasi yung yung dating binibili ko, mga plastic, lagi lang nahuhulog. Ano ba ito? Ano ko magagamit ito? 4 po ito para meron. Isa sila. 4 ba ito? Ayan po. Hindi ko alam kung para saan ito. Tingnan ko mamaya. Pare-parehas yung kulay. Isang kulay lang talaga ito. Ayan. Akin na anak. Lagay natin dito. Mura lang kasi kaya kumuha na ako ng 4 yung kinuha ko. 4 na siya, 148 lang. Free shipping na to eh. Ayan. Ewan ko lang kung mag-aaway-aaway pa sila mamaya. Tag-isa na sila niyan. Nasaan yung cellphone natin? Yung mo anak, i-testing natin ang... Ang sa cellphone mo. Charge ko ng gabi? Saan? Ito alam. Hindi nilagay ko sa UR, pero bakit nawala na yun? Kunin ko nga. Yung cellphone dyan. Ay wow, maganda siya. Tapos naiikot siya. Maganda siya. Pero gustuhan to ng mga anak ko. Naiikot pa siya. Tapos, ayan. Ano lang to eh. Basta 4 na siya, 48 pesos lang. 148 pesos lang yung binayaran ko. Sa Shopee. 38 yata yung isa nito. Yan.
Tag-iisa sila. Eh, bakit 4 lang? 5 kayo. Ay, maghihiram na lang. Yung hindi gagamit, hindi yan magagamit. Ipahiram na lang. Papahiram ko lang sa gagamit. Kasi ayan, pag madalas sila, pag may mga pinapakopya, galing sa cellphone, gaganyanin lang nila sa harapan nila. Eh kung nakapatong lang kung saan saan, lagi natutumba. Dapat pala, 5 na in order ko. Ang tindong. So maganda po. Matibay siya. Parang ano to, aluminum. Parang metal siya eh. Tapos naiikot pa. Ay, dumating ka na pala, madam. At wala kang pasabi na dumating ka na pala. Ewan. Ha? Masakit yung tiyan ko. So, pag masakit ang tiyan, hindi ka pwede lumapit sa akin. Kaya magkasama kayo ni ate mo? Dumating? Nauli si Gia. Si Jia, sila, nasaan? Si Jasin din. Nasaan? Papalis na ako dun sa school, tapos nadaan ako. Saan? Si Jessel? Oo, dun sa may dun sa Ba't hindi pa sumabay? makabumalik sa room nila. Bakit? Si Jia nasaan? Hindi kayo nakita? Din yata, may tig ano yata sa club. Baka kami may club din. Or wala man yata. Ba't hindi mo alam? Wala man yun. Nag-vlog. Flag retreat na. Retreat? Tama ba? Retreat. Basta may retreat. So, ayan mga kaibigan. Hapon na po. Saka ko na kapag tawa-tawa itong bakit tawang-tawa ka? Dini-display mo talaga yung mga ngipin mo. Wala man. Magkamukha tayo dyan. Magkamukha tayo. Magkamukha tayo dyan. Para sa lalaki ng ngipin natin. Pero hindi man. Tsaka ang taba ng pisngi natin. Ano lang? Nag-vlog kasi ako kaninang umaga. Tapos ngayon lang nasunod kasi na-busy ako. Ang puti mo lang kasi ako maitim. Hindi naman. Hindi nga, mas darker nga Yun, skin ito ko. yung itim. Oh, ito yung itim. Ito ang maitim. Oh. Ano? Oh. Yan ang maitim. Hindi ako na-bless ki So, hindi ka maitim. Magayon ko taong may dimple. Ang dimple ay abnormalities yan ng muscle. Kaya hindi rin pero wala namang problema kung may dimple. Hindi abnormal. Abnormal. Abnormal daw ako, sabi ng anak ko. So, ayan. Kararating lang nila. Kasabay niya umuwi yung ate niya. Nasa CR. Ano? Okay lang talaga sabihin. Oo. Nasa CR lang. Lahat naman ng tao pumupunta ng CR. Bakit? Ano masama doon? Wala. Naghuhugas ako ng plato kaya tinan mo yung ano yun? Damit ko. Basta. Mag-prepare na kayo. May pupuntahan tayo yun. Patuloy ko lang yung inuhugasan kong plato. Kayo magbihis na. Yung mga pinagbihisa naman ha. Lagay sa tamang lugar. Bakit? Sorry. Halika rito. Pakita ka rito. Ba't ka nagtatakbo? Halika nga. Hindi, dapat ko. Halika rito kayo. Mama, Bakit mama. ka nagtatakbo yung manok? Nahulog na yung cellphone. Mama. Ano po? Halika. Ano? Dito. Sa Jing, yung binabayan ko ni Dang, sabi, ito may ano Dito ako. ka na. Upo na dito. Oo. Ikaw ba? Ay! Ano yun? Yung binabili ako ni Papa ng page dyan, at yung ating Grafor na page. Tapos yung binabili ako dyan, pero wala naman silang ganun. Yung dadaan ako dyan, andyan si Ate Jing, sabi niya Jambert, tapos tinawag niya ako. Anong Jambert? Jambert, sorry naman ako sasabi Hindi ko. ka Jambert ha, Janbert. Alright. Tapos, binigyan niya ako yung babilog na orange, so yung sabi niya yung egg, tapos Kwek-kwek yung tawag ko. Kwek-kwek, tapos yung... Tinawan lang siya for free.
Free lang, pero sabi ko sa kanya, ibayad ko, pero sabi niya, Ibayad ko man. Alam niya, na yung niya. ibig niya sabihin. Ibig niya sabihin, babayaran niya. Ano, Binayaran mo sa Ate Jing. Pero sabi niya, huwag na daw, pero like, pero yung sinabi niya, huwag na, hindi huwag na. Hindi na siya nagbayad ng ano. Yung nagtitinda na yun ng street foods ay pinsan nila. Baka kung swak pa. Pag dumadaan sila, laging may free. Anak, bibili ka na naman. Yung bunso namin ay bili ng ano yun, yung Bear Brand na maliit lang. Yung nasa pouch, swak pack. Tapos hindi niya naman tinitimpla. Inaano niya lang. Pinapapak. Ayan si Ate Jade. Tumakas na. Tumakas siya. Yun yung panganay ko. Dumating na sila. Kasalubong mga kaibigan sa akin yung anak ko. Popcorn. Sino nagbenta nito, be? Granny. Ha? Teacher nyo? Nagnegosyo si mama. Nagtinda yung teacher nila ng popcorn. Ang panganay ko talaga naka-video. Hello po. Hi! Janbert! Nagtutulong siya maglinis ng likod bahay namin. Po! Ate. Ayan po ang ate namin. Nagliligpit ng mga gamit niya. Naalis na yung mga hindi na kailangan. Tapos kinukuha niya yung mga kailangan pa. May dollar. May trapo dyan, pang-abil lagi sa lukot. Ano ba Ang dollar na ini, tip ini kay bakang nasa LBC pa siya. Dapat inano niya na. Pinalit niya na agad. Tapos Damot na kutaan tiraan. $1 man lang. $1. Tigo $1 lang to. $4 na baga. Nasa 100 pesos din. Sayang. Dinago niya lang sa wallet niya. Hindi niya man ginalaw. Walang pasok Saturday kaya magligpit tayo. Sila naman, anong ginagawa nyo? Mare, mas bagay yun naman. Nagkatakin or nakaluwat. Or nagkatakin yun. Ayun. Oh, yung mga nililigpit nyo. Hi guys, Mama, wag. Mama, wag. Kasi na ano ko. Naglinis ako. Mare, mas Linis bagay ako, yun linis. man. Nagkatakin. Nililinisan niya daw yung lens ng kanyang telescope. Mare, so nagkatakin or nakali. Hindi ko pa naman nakita masyado yung ano, yung nakatakin. Nagkatakin? Ang daming pakiligpit. Ano na, hindi ko sasabihin. Or yung nakaali. Pares lang.